On this vlog, gagawa ako ng isang mabilis na palaman para sa merienda. Ayan, by the looks of it, siguradong alam niyo na kung ano yung aking gagawin. Pero, sige, we have here hard-boiled eggs, mayonnaise, and a little sugar. So, depende yan kung ano yung preference mo, kung ano ang panlasa nito. Kung gusto niyo pang dagdagan ng ingredients. So, i-grate ko lang tong ating hard-boiled eggs. Bigyan lang natin. Mas madali siyang gagawin kung hard-boiled. Make sure din, syempre, na nakapag-ulis kayo ng mga kamay. Be careful lang kasi malambot na ang itlog. Baka masama ang inyong mga daliri sa pagganyan. So, fast and gentle, it's possible naman. Pwede nyo rin naman siyang i-mash lang using your fork. Pero, for me, mas okay ang ginagagat. Last one. Diba nagmukhang maraming natin? Sana ka ginagin mo pakinggan mo. Okay, so now that our hard-boiled egg is grated, lalagyan na natin ng mayonnaise. Ayan, so tansyahin lang natin kung gaano karaming mayo ang ating ilalagay. Basta kailangan hindi siya dry. So, syempre, i-absorb pa yan ng tinapay. So, yung mayonnaise ko. Buka pa ako. And i-mix lang natin. Hanggang sa ma-fully covered na ng mayonnaise yung ating grated cheese. Hindi po yung cheese. Grated hard-boiled egg. Hard-boiled egg.
So, kung ginagamitan ng silicone na pang mix kasi isisimot niya pati yung tinig. So, mix-mix lang natin yan. Sarap na. Okay, so lagyan natin ng coffee, sugar. Transfer natin siya dito. Para pwede na natin siyang store sa ating fridge.